nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sa ating lahat mga ka-asenso, welcome po sa ating programa ang AgriSenso sa Agrikultura, aasenso ka. Kasama po ang nag-iisang hari ng chicken farming, Pulomolok Native Chicken. Mahali sa inyo lahat. Yes, kumusta po kayo, Sir Sean? Okay na okay, ma'am, no? Kaso nga lang dito, umuulan palagi, no? Malakas yung ulan. Pero okay naman yung mga manok natin dahil syempre sa mga ginagamit nating produkto or mga new technology dito sa ating manukan. Correct. Oo. Sa lahat po ng mga kakatune in lang sa ating King's Radio, kayo po ay nakikinig sa programang AgriSenso. Kasama po si Clara Tita at ang ating special, hindi na natin sabihin guest, okay? Kasama na natin sa AgriSenso, of course, si Pulomolok Native Chicken. Sa lahat po naman nakakakilala kay Pulomolok Native Chicken, ayan, I'm sure marami kasi biruin mo, tama ba sir? Magti-300 ka na or 300 plus ka na? Ma'am, parang almost 340,000 nata, ma'am. Oh, 300, almost 340,000 followers na po ang ating Pulomolok Native Chicken sa kanyang Facebook page. Ganon din po sa kanyang, I think sa kanyang YouTube, malapit na siyang mag-silver button sa kanyang YouTube channel. Or 100 ka na ba? Nag-100 ka na, sir? Malapit pa lang, ma'am, 93,000 nata. Mga ganyan. Oh, ayan. So, tulungan po natin si Pulomolok Native Chicken para ma-achieve na niya yung kanyang goal na mga followers sa kanyang Facebook at saka YouTube, okay? At dahil ang araw na ito ay napaka-espesyal, of course, dahil kasama natin si Pulomolok Native Chicken, meron po siyang i-share sa atin bakit kailangan pa talaga magbigay ng vitamina sa ating mga alagang manok. Ano kaya yung kasi yung iba, okay na kasi nandito na yan siya sa patuka. Meron na yung mga vitamins na nakukuha sa patuka. Pero bakit yung ilan sa ating mga chicken breeders, meron din talaga silang mga mini-maintain na mga vitamins sa kanilang mga alagang manok, okay? Particular na po sa ating yung mga heritage chicken. Ganun din po yung mga native chicken. Kasi sinasabi ng iba na, Bisaya ang manok lang yan, o native Tagalog na manok lang yan, native chicken lang yan, okay na yan, makakasurvive yan siya. Pero bakit may iilan pa rin talaga na
gumagamit ng vitamins para sa kanilang mga alagang manok. Okay? So sa lahat po ng mga nanonood sa ating programa ngayon via Facebook page, i-comment nyo lamang po ang inyong mga katanungan hinggil po sa ating topic, or meron ba kayong mga katanungan sa pag-aalaga ng manok. Lahat dyan ay sasagutin yan right after sa sharing or discussion, of course, ng ating Pulumulok Native Chicken. I-chat nyo lang po ha, or kung magpa-shoutout kayo, walang problema, chat nyo lamang po sa ating live sa Facebook page. Okay? Walang pong problema yan, mga ka-asenso. Ganun din, if ever kayo ay nakikinig sa ating Kings Radio stations, i-text nyo lamang po sa 0966-844-0130. Okay? So, ayan, wag na natin patagalin pa ang ating topic for today kung bakit meron o kailangan natin ng bitamina sa ating mga alagang manok. Okay? Sir Sean, take it away. Yan. So, once again, magandang tanghali, magandang hapon sa inyong lahat. Yan. Napakaganda ng topic natin ngayon dahil bakit kailangan ng bitamina ang manok? Yan. Dati kasi ako, nung pagsisimula ko pa lang sa pagmamanok, ay hindi po ako gumagamit ng mga vitamins. Kasi hindi ako naniniwala dati sa paggamit ng vitamins, gaganda yung inyong mga manok, or yung mga alaga yung manok, mabilis lumaki. Kasi akala ko, ang feed sapat na. Yan. So, ganyan din po yung iba, na nagkakasimula pa lang, and masasabi din nila na ganoon din po yung paniniwala nila. Bakit pa kayo gagamit ng vitamins? Maganda naman yung feeds. Pero sa totoo lang, hindi enough yung feeds. Dahil doon sa na-experience ko, ng mga unang buwan, unang taon sa aking pagmamanok, hindi pa ako gaanong gumagamit ng vitamins. Yan. So, yun nangyari doon is 4 months to 6 months, ma-harvest mo yung for meat na manok. Katulad sa native chickens, matagal kasi ma-harvest yung native chicken. 4 months to 6 months. Minsan nga 8 months. Doon mo pa maabot yung 1 kilo, which is 800 grams to 1 kilo, which is yun yung minimum, para sa live weight, para for meat production ng ating mga native chickens. So, napakatagal, bago maka-income. Pero kung halimbawa lang naman, hindi nyo pinapakain yung manok nyo kasi nga malawak yung area nyo, gala lang sila, pang-konsumo lang, okay din naman na hindi mag-vitamins. Pero, mas maganda talaga mag-vitamins. Alam nyo ba kung bakit? Yung pinaka-importante po kasi sa pagbabitamins is nakakatulong siya para mas mapabilis yung paglaki ng ating mga alagang manok. So, mapabilis yung pag-harvest natin sa kanila. Mas mapapabilis yung supply ng ating pagkain, mas mapapabilis yung production natin for meat production, and mapapabilis yung ating pera, lalong-lalo na sa mga nagnenegosyo ng pagmamanok. Ganyan yung paggamit ng vitamins. So, yung kailangan kasi ng vitamins talaga sa ating mga alaga is katulad sa Intenso Plus, merong Chlorella Growth Factor. Ito kasi nakakatulong pabilis ng paglaki, pabilis na tumangkad yung ating mga alaga, matangkad, malaki. Maganda yan para sa mga buyers natin. Dahil nga, nakakaakit yung manok na matatangkad and malalaki, plus panalo pa tayo sa timbangan. Bakit kasi yung manok na matangkad lang, malaki tignan, pero sa timbangan lugi tayo? Yan. Kasi doon talaga tayo nagkakatalo sa ating timbangan. So, dapat talaga solid na solid yung ating mga manok. Yan. So, hindi naman pwedeng ipakainin mo lang yan ng puro crop corn, purong feeds. Kasi kapag purong feeds din, minsan nalulugi ka. So, dapat mag-mix tayo ng feeds natin. Ito yung masasuggest ko. Yan, para makatipid kayo. Kasi kapag sinunod natin, puro lang tayo dun sa agrovet na bumibili, mga branded products or branded feeds, yan. Mahal yun, Almost 2,000 pesos yung isang sako, 50 kilos. Napakamahal. Tapos, mas maganda dyan, mixan mo ng corn bran, tahop ng mais na may corn grits, yun yung hammered corn, and cracked corn, yan. I-mix nyo. Kaso nga lang, syempre, hindi na magiging balanse yung ilang porsyento, or yung compositions, hindi na po siya magiging balanse. Kasi nga, sinira natin gamit yung cracked corn and hammered corn, dahil minixan pa natin yung feeds nila na may tamang compositions. So, yung magpapabalanse nito is yung vitamins natin. Kasi nga, syempre, mababawasan ng protein content yun.
no? Mga vitamins. So, yung masasuggest kong feed na vitamins, no, is yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Dahil itong vitamins na to, kompletong-kompleto na, and every 1 pack nito is good for 1 sack of feeds na or 50 kilos, no? Isang pack lang, no? 1 pack to 2 packs. Good for 50 kilos na feeds, no? Sa ibang vitamins, wala pong ganyan, pero dito sa King's Vita Plus, talagang kompletong-kompleto siya, no? At talagang siksik sa vitamina itong King's Vita Plus. Kasi lahat ng hinahanap mo sa vitamins andito na sa King's Vita Plus. Yan, may omega-3 na po ito, may probiotics. Yung probiotics po, sa manuka namin, no, maraming pumupunta. Ito pa, yung isang dahilan din, no, kapag hindi ka gumagamit ng vitamins tapos purong feeds ka, posibleng grabe yung langaw sa inyong manukan or medyo mabaho yung dumi nila. Yan. So, dito, gumagamit tayo ng organic formula, gamit yung cracked corn, hammered corn, and probiotics. So, yung probiotics po, nakakatulong po yun para maging mas healthy yung ating mga alaga, hindi po madaling dapuan ng sakit, madaling matunawan yung mga pagkain nila, kasi kapag hindi natunawan yung ating mga alagang manok, posible po silang mamatay dahil nga, hindi sila makakain ng maayos kasi nga hindi sila matunawan. Yan, talagang ikakamatay ng mga manok yan. So, kaya maraming salamat sa probiotics, no, na andito sa King's Vita Plus. At syempre, yung yung probiotics na yan sa King's Vita Plus is nakakatanggal ng amoy sa ating manukan. So hindi tayo nahihiya na may papasok na bisita sa ating manukan. And halos everyday po, no, may maraming pumupunta sa ating mga buyers. And open po ako sa lahat, no, na bibisita. Yung ibang manukan kasi natatakot sila na magpapasok ng bisita. So, dito sa akin, hindi ako natatakot, no? Kasi para makita talaga ng mga buyers natin yung ating mga manok. At syempre, kampante ako na hindi tayo madaling dapuan ng sakit ng manok kasi nga kompleto sa vitamins itong ating mga alaga. Kung hindi kasi kompleto sa vitamins itong mga alaga natin, no, yung immune system nila, resistensya nila, mahina, dahil di kayo gumagamit ng vitamins, posible pong madaling dapuan ng inyong mga alagang manok at talagang mauubos yung manok nyo. And lagi nyo isipin na yung manok is equivalent nun is pera. Yan. So, gagastos kayo ng malaki talaga. No? Malaki yung mawawala sa inyo kung hindi kayo gagamit ng vitamins. Ito yung sinasabi ko na kapag hindi kayo sumunod sa uso, may iwan kayo ng iba yung competitors. Yung mga kasabay nyo kasi nagmamanok is medyo high-tech, no? Pagandahan ng feeds, pagandahan ng vitamina, pagandahan ng kulungan. So kapag mas maganda yung sistema nila sa sistema ninyo, may iwan talaga kayo. And mas marami yung magiging market nila kumpara sa inyo. Yun yung lagi nyong tandaan. Yan, so napaka-importante po na yung paggamit ng vitamins. At syempre, no, minsan nagdudulo yung mga breeders natin or natatanggal or nagmumolt yung kanilang balahibo, which is natural lang sa kahit anumang hayop talagang nagmumolt, no? Kahit tao nga nagmumolt din. So, itong molting stage na to, medyo stressful to sa ating mga alaga, no? Lalong-lalo na kapag halimbawa, bagong travel yung manok, tapos nagbakuna kayo, which is napaka-importante ng bakuna, nag-deworm kayo, stressful din po. Yan, no? Maulan, sobrang init, stressful din po sa manok natin. So, yung nakakawala lang po ng stress is yung ating mga vitamins, no? Kaya nga, dapat meron po kayong kapartner dito sa inyong mga alaga. So, paano ba gumamit itong King's Vita Plus? Yung King's Vita Plus Animal Supplement po, pwede po siyang ihalo sa tubig. Yan. Merong mga naiiwan na mga parts, which is yung mga mga calcium kasi hindi naman mabilis matunaw yung calcium. So, hindi po siya advisable na tunawin din gamit yung pakulong tubig kasi nawawala din po or baka ma-evaporate yung ibang mga vitamins. So, sayang po yung ating ginastos. So, kapag yung mga hindi man naubos sa tubig nila, pwede nyo naman ihalo yun sa feeds, no? Which is natutukan ng ating manok. Pero sa akin, gumagamit din po ako talaga or halos na ginagamitan ko ng vitamins is yung ating pagkain kasi talagang nakakain nila yung mga vitamins at walang nasasayang. Yun yung technique ko. No? Yan. Tapos, syempre, lalong-lalo na ngayong panahon, no, merong times na tag-init. Yan. So, kapag tag-init po kasi, prone sa heat stroke yung ating mga alagang manok. So, dapat talaga meron silang
tubig na malinis palagi. At syempre, itong King's Vita Plus, no, good for the heart kasi meron itong omega-3. Yan. At syempre, para pampakapit sa mga itlog ng ating mga manok. Napapansin nyo ba minsan sa pugad nyo, may mga shell na may mga itlog na walang shell, no, soft yung eggs, tapos merong mga itlog kahit meron siyang shell, kapag talagang kinisil mo lang siya is mabibiyak na yung itlog. So kulang po yun sa calcium, no? So yung King's Vita Plus may calcium na and may folic acid na, which is ito din po yung mga available sa ibang products para mapaganda yung fertility and pangitlog ng ating mga manok at similya. So andito na po lahat-lahat sa King's Vita Plus. Syempre, para masigla yung ating mga alagang manok, magana kumain, meron tayong electrolytes, no? Multivitamins, minerals. Kompleto-kompleto itong King's Vita Plus. And, ano ba yung ginagamit ko, no? Tinalaki ko kanina na stressful yung pag-deworm. So ano ba yung ginagamit ko para sa deworm? No? Kasi meron na tayong anti-stress or stress stress reliever doon sa ating mga alagang manok, yung King's Vita Plus. Yan. So ano ba yung ginagamit kong dewormer? Ginagamit kong dewormer is may albendazole and praziquantel. No, hindi nyo makikita na lalabas pa yung worms minsan. Kasi natutunaw na siya gamit yung worms to go. Yan. At syempre kapag merong mga sila-silang mga intestines yung inyong mga alagang manok, yan, napapagaling po nitong worms to go. Yan po kaganda itong worms to go, no? 2-in-1 po. At syempre kapag umulan, malaking chance na magkasipon yung inyong mga manok. So yung ginagamit ko is Panamox Caplet. May amoxicillin, paracetamol, and Tylosin. 3-in-1 po to, no, para sa mga breeders natin at sa mga medyo malalaki na rin nating manok na kayang lumunok ng tableta. Yan. Tapos kapag hindi pa kinaya nito, syempre, Panamox 40 na tayo. No? Ang Panamox 40 po talaga, ito yung masasabi kong gamot na talagang kapag meron ganito, no, talagang hindi ka madaling mamatayan ng manok dahil sa ganda ng gamot na to. At pwedeng-pwede din po sa mga sisiyo to. No? Yung Panamox Caplet po kasi hindi kayo ng mga sisiyo natin. So, diretso na tayo sa Panamox Forte. Yan. Yung kinaganda nito is 4-in-1. May amoxicillin, Tylosin, paracetamol, and carbocysteine. Yan. 4-in-1 po siya. Napaka-effective. At yung ginagamit ko sa mga breeders natin para mas mapaganda pa. No? Once a week or twice a week, tableta na Intenso Plus and Intenso Premium. Yan. Both roosters and hens po. Yan. Pwedeng-pwede. Yan. Pwede po ito sa mga game fowl, no? Or yung mga manok na talagang pinapaaway. Yan. So, yun na naman yung mga ginagamit ko and Intenso Plus, no? Para sa ating mga sisiyo. Correct. Thank you so much, Sir Sean, sa ating ito ba tawag natin dito, tutorial. Mabuhay ka, Daddy Savior. Na-mention ang complete name ni Sir Sean dito. Mabuhay ka, Daddy Savior, Sean D. Lacson. Correct. So, sa lahat po ng mga nakikinig dyan, sa mga nanonood, pwede na po kayong mag-type ng inyong mga katanungan sa ating comment section box sa ating live para tayo ay sabay-sabay na matuto sa mga sagot na ibibigay sa atin ni Pulobulok Native Chicken. So, meron pong mga tanong dito, Sir Sean, mula sa ating chat box. May mga preventive measures ba na pwede patupad para malayo po sa sakit ang ating mga manok? Ano lang talaga, ma'am, no? Mabakuna lang talaga. No? Mabakuna tayo ng Lasota plus IV, no? Isang bakuna lang. And syempre, vitamins and antibiotics. Para kung may tinakaan man, gagaling agad. Oo. So, kailangan talaga na may vitamins. So, hindi pwede na... So, kasi, yung explanation dyan na, hindi na tayo magba-vitamin. So, for example, kasi magastos, di ba? Dagdagasan naman ng vitamins. So yan, natamaan ng sakit ang iyong manok na imbis na sa tulong sana ng vitamins, hindi magkasakit ang iyong mga manok, so mas napadoble pa ang iyong gastos. Di ba? Mas napadoble pa yan. At worst pa dyan is mamamatayan ka talaga ng manok.
So, yun yung magiging consequences niyan. Kung kuripot ka, may mga barat talaga no, ng mga chicken breeders. So, yan yung magiging consequences doon. So, mas mabuti na i-invest natin yung ating extra money doon sa mga vitamins. At syempre, tamang vitamins, of course, na ibibigay ninyo sa inyong mga alagang manok. Okay? So, yun may vitamins, tapos bakuna, and at the same time, yung tinatawag natin na bacterial flushing, yung prevention sa ating mga alagang manok. Okay? So, next question. Meron pa ba tayong mga tanong dyan? Okay? So, ito sir, ano po ba, speaking of pagbabakuna sir, ano po ba ang katotohanan na kung may magbabakuna sa ibang poultry ay mamamatay ang manok sa paligid? Hindi naman totoo yun, ma'am, no? Kasi nga, meron din poultry dito na malaki sa katabi ko, no? Siguro meron sa 1,000 birds. Yan. Tapos, yung gap lang namin is siguro nasa mga 300 to 500 meters. Yan. So, kapag nabakuna sila, okay lang sa manok namin, no? Kasi vaccinated naman yung manok namin. Tapos, kapag nabakuna naman kami, hindi naman namamatay yung mga bagong sisiyo nila na hindi pa nabakunahan. Kasi nga, hindi naman totoo talaga na kapag nagbakuna tayo, tapos yung kapitbahay natin hindi, mamamatay yung mga manok na hindi nabakunahan. Hindi po talaga totoo. No? May mga vlogs tayo about dyan at siguro, lang siya, ma'am, no? Paniniwala nung unang panahon na kapag may nagbakuna, manok na hindi nabakunahan. Which is wrong, no? Kasi nga, napatunayan na natin dito sa mga experience natin sa pagmamanok. So, anong possible na dahilan dyan, Sir Sean, na sabay-sabay na mamamatay yung mga manok mo? Siguro, ma'am, may pagkukulang lang yung mga farmers, no? Siguro, hindi nila nalinisan yung mga tubig nila palagi, no? Wala silang mga manok. Naghanap kasi ng malinis na tubig, no? Wala magandang pagkain. So, kapag gano'n, magkakasakit yung manok natin. And dun sa area nila, pwedeng pagsimulan ng bird flu, no? Or or pwedeng kahit maganda yung pag-aalaga mo kasi wala kang bakuna, wala kang vitamins, yan na ginagamit. Tapos may pumasok na sakit sa lugar nyo, no? Or bird flu, ay talagang talaga yung mga manok. So mas maganda meron tayong prevention, no? Bago tayo abutan ng mga sakit. Yan po talaga yung kalimitan na nirarason po no ng ating yung mga simple backyard farmers natin na for example doon sa aming lugar doon sa sa Bansalan area. So yung kapitbahay namin nag-post siya sa Facebook niya. So sabi niya doon, sino ba yung walang awang nag-vaccine ng kanilang mga alaga diyan? Tingnan niyo aking manok namatay na sunod-sunod. Sabi gusto ko mag-comment sana. Sabi ko, hindi yan totoo. Manood kayo ng Pulomolok Native Chicken. Hinanap ko yung vlog mo, Sir Sean, para dun, yun ang yun yung tawag dito, isasend ko sana sa kanya. Kaso hindi ko na, parang nawala na sa isip ko ba na dapat sana, dapat meron silang proper, kumbaga, ma-educate sila with regards doon. Kasi yun nga, most probably, baka wala talaga kulang sa vitamins, madumi yung kainan nila, yung kanilang feeder, and at the same time, yun nga, hindi sila nag-implement ng vaccination. So, yun. So, tama. Dapat i-correct natin yung, yung nakasanayan natin na tawag nito, na information na yun. Pag merong nagbabakuna, mamamatayan kayo ng mga sisiw. So, pero paano yan siya kung magbabakuna sila? So, dapat ba i-inform? Meron ba tayong hawak dyan? Meron ba tayong control dyan, sir? Kung if ever, mag-inform yung kapitbahay, magbakuna ako. So, ano ba possible dyan? Kasi dapat sabi kasi nila, dapat mag-inform. So, meron bang dapat gawin dyan kayo? Yung ma'am, minsan yung iba, kapag nabawa, hindi talaga naniniwala sa ganyan, which is yung control na hindi sila maniniwala. So, yun lang, no? Kung gusto nyo mag-inform, okay naman. Mura lang naman yung yung bakuna. So, sila hihingi sila kayo ng bakuna or bibili sila. Yung bakuna kasi, 289 pesos hanggang 400 pesos, good for 1,000 heads na siya. No? So, okay na yan sa manukan nyo at saka sa kapitbahay nyo. Isang gamitan lang ba yan, sir? Yung 200? Isang gamitan lang, ma'am, no? Tapos sabi nila, dapat ilibing daw agad yung bakuna. Yung vial. Baka mamatay daw yung mga manok. Yan, mag-cause ng sakit. Yan. So, tinesting ko, ma'am, no? Hindi ko nilibing yung
bakuna for 1 month, no, katabi lang naman ko. So hindi naman na hindi na okay lang naman, no, hindi po nagkasakit yung mga manok naman. Pero grabe yung experiment mo, sir, ha? Talagang in-experimentuhan natin para masabi natin at ma-share natin itong experience na to. No, para kasi yung maraming gustong magmanok pero natatakot sila na baka dapuan ng aratay yung kanilang manukan. Oo. Buwis buhay yung experiment mo, sir. Para sa mga viewers na Para lang talaga ma-prove mo na yun ay hindi yung totoo. Oh. Ayan. Okay, so next, meron pa bang tanong tayo dyan na nakasulat? So, ayan. Tapos na ata ito, kuya. Ano po ang katotohanan? Tapos na yan. Next question. Ay, sir, ano po bang ideya na pagbabakuna? Every 3 months or 6 months? Kung meron lang kayong budget, ma'am, kasi nga sabi ko, 289 to 400 pesos lang yung bakuna. So, mas maganda every 3 months na lang natin. No? Kasi kapag every 6 months, yung iba, na-expire na yung na kasi na may expire ng 3 months, meron ding 6 months. So, dito sa akin, every 3 months na lang, no? Para sure na sure talaga. Kasi sayang, pera natin to. Tapos kapag tinamaan tayo, ubos yung pera natin. Correct, oo. So yun na lang, no? Every 3 months, ano lang naman yung 200 to 400 pesos kaysa doon sa ilang pirasong manok na mamamatay dahil hindi ka nagbakuna. So sayang naman kung sa isang manok, mawawalan ka ng 1,200 dyan kung mamamatay. Diba? So yan. Masyadong mahal yung manok. Yan, tapos minahal na rin natin. Tapos mamamatay lang. Tapos mahirap din bumili ng maraming materyales. No? Ng isang beses ka lang bibili, tapos maramihan na. Kasi kinakate naman ng iba yung manok nila. Okay. So, dapat isip-isip talaga, ha? Kung wag mabarat o wag na baratin yung pag-aalaga niyang manok. Okay? Ayan. Last question na ba tayo, kuya? Last question na ba ito? Yes, sir. Ay, ito, sir, pwede po ba na ihalo daw yung King's Vita Plus sa eggshell? Yes, ma'am, no? Yung King's Vita Plus, kasi ma'am, kahit saan na yan ihalo, pwede. Yung eggshell lang, no? Mix lang natin ng feeds kasi yung eggshell kasi walang gaanong lasa. So, mas maganda i-mix, no? Para mas malasa and matuka lahat ng ating mga alagang manok. Wala namang, sir, no, sinasabing overconsumption sa calcium sa manok. Wala Kasi naman yun, no? Yung yung problema lang kung maubusan ng calcium yung ating manok. Kasi malulumpo po yung ating manok at yung mga itlog po nila magkakaproblema po. at saka isa din doon, sir, yung magtutukaan sila, 'di ba, sir? Tutukain nila or tutukan sila ng itlog kasi nga kulang sila sa calcium. Need nila ng calcium kaya kumakain sila ng itlog. Oo, so parang automatic na yun sa brain cell nila na, ay, kailangan ko ng calcium yung katawan ko. So, yung magti-trigger yung utak nila na kumain sila ng itlog nila, sariling itlog pa talaga nila. Oo. So, ganun din po sa King's Vita Plus, wala pong overdose si King's Vita Plus. Oo. Kasi it's a multivitamins, complete multivitamins po yan siya sa ating mga alagang manok. Hindi lang po pang manok ang ating King's Vita Plus. Yan din po ay pwede sa mga baboy, sa mga biik, sa mga, ang tawag dyan, sa mga inahing baboy, di ba? Para pamparami ng gatas nila. And at the same time, pwede rin sa baka, kambing, kabayo. Meron pong gumagamit ng King's Vita Plus para po sa mga kabayo. Okay? Ayan. So, wala pong overdose o wala pong masamang epekto kung ihalo po ang King's Vita Plus sa eggshell. Mas maganda na haluan siya ng eggshell na pwede nyo ipakain sa inyong mga manok para meron pong dagdag na lasa and at the same time, additional vitamins na rin po si King's Vita Plus. Okay? So, ayan. Meron pa ba tayong may mga nag-shoutout ba, sir? Ay, ito parang may last question tayo. Sir, ano po daw yung pwedeng makuha ng sakit ng manok mula sa mga bumibisita ng mga tao sa farm nila? Pwedeng mag-cause ito, ma'am, no, ng, sabi ko nga, airborne yung sakit ng ating mga manok, yung aratay. No, halimbawa, hindi ka nagbakuna. Yan. So, kapag bumisita kasi sila sa farm ng iba, tapos may bird flu pala doon, tapos pumunta doon sa farm, pwede talagang magkasakit yung inyong mga alagang manok. So, mayroong mga farms na hindi talaga nagpapapasok ng mga bisita sa kanilang manukan. Kaso yung problema nun, safe nga yung mga manok nyo,
Kaso nga lang, walang bibili kasi hindi nila nakikita ng personal yung inyong mga manok. Ano na lang daw, sir. Idaan na lang daw sa CCTV. Camera show. Film showing live. May mga manukan na ganyan ng sobrang strict, hindi sila napapapasok. Grabe, no? So, parang ano na lang din sila. Naniniguro na lang din sila. Pero, Kaya silang market na maganda. oo. Pero gaya nga sabi ni Pulumulok Native Chicken na hindi kayo basta-basta mababahala kung kumpleto naman sa bakuna at saka vitamins at saka prevention po yung ginagawa ninyo sa inyong mga alagang manok. Okay? So ayan, thank you so much po Pulumulok Native Chicken sa iyong oras, Sir Sean. Any final message or announcement po para sa inyong mga followers sa iyong Facebook page at saka YouTube channel? Ayan, no? So, meron pa rin tayong mga upload yan. Set na po tayo kasi absent ako 3 days na ata sa YouTube and Facebook ko. So, mamaya may upload tayo and syempre live tayo every Tuesday sa AgriSenso. At syempre, mag-live din ako after nito dito sa AgriSenso. Mag-live ako nito after doon sa ating page. Yan. So, okay. Na naman at syempre, huwag kalimutan mag-subscribe and mag-follow sa ating Facebook and YouTube channel. Corrected by. And thank you so much, Sir Sean, ang nag-iisang hari ng ating mga chicken breeders. Wala nang iba pa, Pulumulok Native Chicken. God bless you, sir. See you next week po, hon. Dito lang ulit po yan sa ating AgriSenso. Huwag po muna kayong aalis sa dahil ihatid po ni Inday Bajang ang kanyang agri-balita for today kasi meron pong good news dyan po sa may Davao de Oro dahil isinagawa po ang kadiwa ng Pangulo. Yan. Take it away, Inday Bajang. Magandang araw pong muli mga friends, mga madi, mga marites po natin sa agrikultura. It's a beautiful afternoon of course. Kasama niyo naman po si Inday Bajang and Clara Tita. Welcome sa ating programang AgriSenso. O, diba? Hyper ang girl. Napakainit kasi. So parang ayoko ma-stress. Anyway, ayan, it's another hour of discussion. Ayan, share naman tayo ng mga balita po sa inyo, of course. Mga tips, ayan, di po yan mawawala. Para naman po updated kayo palagi at meron kayong mga new learnings kada araw. And syempre, worth it to hear or to learn those mga magagandang balita po sa ating sektor ng agrikultura. Ayan, so doon na naman po nakikimarites ang inyong friend doon po sa Davao de Oro. Ayan, doon ako rumampa para maghanap ng balita. Wait lamang, napakalobat ang aking cellphone so wala akong magamit pambasa. Chinarge ko muna net saglit. Anyway, ito po yun kung saan ang kadiwa ng Pangulo isinagawa po doon sa Davao de Oro noong Mayo. Ayan. So mga sariwang gulay, prutas at iba pa mga produktong pang-agrikultura ang present sa isinagawang kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa sa provincial capital ng Davao de Oro doon po sa Nabunturan. Ayon kay Department of Agriculture 11 Supervising Agriculturist Dr. Melinda Robillano, nasa 20 farmers at fisher folks organization at kooperatiba ang lumahok sa kadiwa ng Pangulo. Kasama rin dito ang grupo ng Youth Farmers Challenge awardees na nag-display ng kanilang mga processed food tulad ng garlic, chili sauce, corn coffee at iba pa. Ay, amazing! Ito na ang panlimang kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa na isinigawa sa rehiyon sa buwan ng Mayo. Samantala, kasabay ng kadiwa ng Pangulo ang pagdiriwang ng Informal Sectors Day kung saan namigay ng payout ang DOLE sa mga tupad program beneficiaries. Ayon kay DOLE Davao de Oro Provincial Director Alan Baban, aabot sa 1,200 na mga beneficiaries mula sa informal sector sa 11 munisipalidad ang kanilang nabigyan ng payout na tig 4,430. Ayan. Ang mga benepisyaryo ay tinahasang magtanim sa kanilang mga komunidad sa loob ng 10 araw para sa Food in the Home of Faith program ng pamahalaan. Uy, amazing lagi ni, 'di ba? So, instead siguro na aside from just planting mga flowers, mga tawag nito, ano pang klaseng ipagtanim-tanim nyo whatsoever, dagdagan nyo, isalin nyo sa inyong listahan ng pagtatanim ng mga gulay at iba pang madaling patubuin lang on your backyard, diba? So, you can also help out sa
pag-attain ng food security ng ating bansa, which is one of the goal of our government, diba? So aside sa mga flowers, dagdagan nyo na ng gulay. In the long run, 2 or 3 months of it, pwede na kayo makapag-harvest, pwede nyo nang makain at magamit po yung mga itinanim nyong mga gulay. And syempre, tawag nito, naway mas marami pang kadiwa ng Pangulo ang isasagawa sa mga iba't ibang lugar ng Pilipinas para naman po, mas marami pa tayo mga friends, mga tawag nito, mga kamarites ayan, na maka-avail sa mga murang presyo ng mga gulay, tawag nito mga isda o ano pa yung mga agricultural products na present po sa nasabing kadiwa ng Pangulo event na ginagawa sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. And take note ha, aside from weekend, tayong publiko is makakabili ng mga murang klase ng mga produkto, it can also be a venue para sa mga grupo ng grupo ng mga farmers and fishermen, mga kooperatiba, organisasyon na inyong komunidad na mayroong mga produkto na ma-market po ang kanilang mga tawag nito, mga produkto nila, diba? Yung mga processed chili sauce, mga processed foods at iba pa. Ayan, meron na silang another venue where they can market it na makita ng publiko nga, ay, meron palang ganito. Sige, bili tayo, parang exciting ito. O, diba? So, sana mas marami pang ganun na event. It's the same thing with mga exhibit, mga fairs and like that. So, that's the reason of putting up that kind of activity para, tawag nito, to entice more groups to participate and showcase more what their group or what their team can offer to the public. Kasi syempre, limitado lang yung resources, diba? For some other sectors na grupo sila ng mga magsasaka, mayroon silang produktong ganito, they want to market it. So aside from sa pagbibenta nila on their community, or either they're using social media if they're really into that, kung may makapag-advise sa kanila, gawin ito, ganito, ganyan, diba? Why not? Also, yung mga fair na ganito, yung mga activities, kadiwa ng Pangulo at iba pa, yan, mga fair with DTI and all, is a good venue for them na maipakita kung gaano kagaling o kaganda o sabay term for that, kanindot and ka-very gwapo ang kanilang mga produkto na talagang pwede talagang i-market sa publiko. Ayan. So, sana malapitan dito sa amin yung kadiwa, no? So far, medyo malayo kasi ako from the city. So, yung mga events is siguro mga 1 or 2 hours travel going to the sentro ng Davao where I belong, diba? So, parang napakabukid ko naman. But anyway, I'm so excited to take part. Naway makatiming tayo ng kadiwa na medyo malapit sa ating lugar nang tayo po'y makapagpamili ng maraming mga murang bilihin po dyan sa nasabing aktibidad. Ayan! So, yan po ang mga kamarites ang ating good news for today. Maraming salamat. Bukas po ulit! Ayan! So, stay put lamang kayo. It's because mag-i-skirda na ako. But then, kasama nyo pa rin po si Madam Clara Tita. Bye-bye! Bye-bye din po, Inday Badyang. I miss you, Day. So yan po ang ating Agri-Balita today at ang ating Agri-Unique Chika. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsuporta. Kasama po ang inyong Clara Tita sa inyong pag-asenso. Of course, dahil sabay-sabay po tayong matuto dito sa Agri-Senso. Okay? So gawin niyo po partner sa pag-asenso ang ating Agri-Senso dahil punong-puno po sa mga tutorials, mga tips, at mga inspiring stories at motivation po para po doon sa mga nagbabalak mag-farming o di kaya doon po sa mga nasa farming industry na. So parang ma-push lang po talaga kayo na hindi po kayo mag-give up, okay? Sabay-sabay po tayong matuto dito sa Agri-Senso from Monday to Saturday. Ayan, same time, of course, alas 12:15, alas 12:15 na every Monday to Saturday, okay? Sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan available ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, yan po ay available sa ating mga Agri-Vet stores sa Luzon, Visayas at Mindanao. At pwede rin po kayo order online via via Facebook page. Ano ba yan? Facebook page at True King's Vita Plus Animal Feed Supplement FB page. Pwede po kayong mag-COD or COP via LBC. Ganon din po sa ating Shopee. Of course, COD po tayo. Hanapin nyo naman po ang KBM Agri-Vet line sa ating Shopee store. At doon nyo po lahat makikita ang ating mga produkto. Okay? For more orders, just visit our Facebook page o kaya Shopee or TikTok shop. Available po lahat ng ating product. Okay? Thank you so much po sa lahat ng mga
nakisabay ngayon sa akin sa live na ito at sa mga nakikinig po via Kings Radio Stations. Bukas po ulit samahan niyo po ulit ako dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa ating mga magsasaka. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God is good all the time and God bless you po. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.